Ano nga ba tong bagong rotation na pwede nyong gawin? Sa Mobile Legends guide na to, pag-usapan natin yung mga advantage at disadvantage ng rotation na to, pati na rin kung anong mga hero ang pwede nyong gamitin para magawa to. Kasama na rin dito yung mga tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay? Let's go! Unstoppable! You have slain an enemy! Rocket launcher. No, no. Killing spree! Rocket launcher. An enemy has been slain! Here we go! Rocket launcher. Damn! Rocket launcher. Mega kill! Sa rotation na to, hindi natin kailangan ng tank. Pero hindi ibig sabihin walang magmamask. Sa laro na to, Selena yung gagawin nating roaming. Pero maliban kay Selena, may iba pang hero na pwede nyong gawin to na pag-uusapan din natin mamaya. Isa sa mga importanteng kailangan nyo tandaan kapag ginawa nyo tong no tank lineup, dapat iba nyo yung mga meta tank. Yung mga tank na nag invade kagaya ni Sylvana o kaya ni Johed. Para lang hindi ma-pressure sa early game yung core nyo. At dahil nga Selena yung gamit natin, ibig sabihin pwede natin simulan agad yung red buff at pagtapos mag-clear ng mid lane ng jungler natin, makukuha niya agad yung buff na to. Isang disadvantage nito lalo na Selena yung gamit natin, hindi tayo makakapagpa level 2 agad. Pero pagdating ng 1 minute and 30, pag nag level 2 na tayo, makakasabak na agad tayo sa teamfight. Unang advantage naman ng lineup na to, dahil nga ang tank kadalasan nagbibigay ng vision. Kaya kung Selena yung roaming natin, makakapagbigay din siya ng vision gamit yung mga trap. Kailangan nyo lang lagi lagyan ng trap yung mga location kung saan madalas dumadaan yung mga kalaban. Hindi lang first skill ang pwede nyo gamitin para magbigay ng vision. Pwede nyo rin gamitin yung arrow lalo na kapag nag-check kayo ng bush. Sunod na advantage nito, dahil nga tayo yung nagro-roam, ibig sabihin hindi natin kailangan mag-clear ng lane. Pwede tayong mag-focus sa gank at pagpapatama lang ng araw natin. Isa pang ginagawa ng mga tank, kadalasan sila yung nagsiset ng isang laban. At kapag tinamaan ng pana ni Selena, yun na yung pinaka-set nyo. Pero hindi ibig sabihin kapag tinamaan nyo ng pana, dapat i-go nyo na agad. Napaka-importante pa rin na may kasama kayo bago nyo subukang patayin yung kalaban. Isa pa sa mga ginagawa ng mga tank, dapat hanggat maaari alam nyo kung nasa nagro-rotate yung mga kalaban. Kaya kung mapapansin nyo dito, sinusundan ko lang muna yung tank kasi hindi pa natin kailangang makipag-teamfight. Hihintayin muna natin yung first objective bago tayo sumabak. Importante din na dapat meron na kayong vision sa objective na yon. At dahil nga open na yung turtle, kaya ito yung mangyayari. Backup ka. Sige, Master Ken, send ko lang. Sa akin. Flame shot sa flame shot oh. Yung Hellcurt ay patay yung ano. Dance na uli. Uy pa. Hillcurt, sayang. Nice, nice, patay. Aha, flicker. Hindi ako naka-basic attack. Okay na yan, okay na yan. May Yusong Ito si pa sa likod White. natin. Ingat, ingat, wag mo sabayan yung Yusong. Yun lang. Tuloy, ko lang Yusong. Wala akong mana eh. Nagre-red pa lang siya. Ito yung sunod na disadvantage kay Selena. Kapag hindi kayo marunong magpatama ng araw katulad ko, hindi rin kayo makakapag-set. Pero kapag nakaraming tsamba naman kayo katulad ng mangyayari sa akin mamaya, mas magiging maganda yung laban. Sa sitwasyon na to, dahil nga tayo yung roaming, ibig sabihin dapat magbigay pa rin tayo ng vision sa turtle. At dahil nga hindi natin kailangan mag-clear ng lane, ibig sabihin makakapag-focus tayo sa paglalagay ng trap para magka-vision at pagpapatama ng arrow. At once na tumama na yung arrow nyo, ito yung mangyayari. You know,
Sorry. An enemy. Sige, turtle na. Nasaan na yung top? Hilda, sama ka. Nag-dragon na. Aywa. Ang bilis ako. Ayan. Yung ano problema natin, yung kalit tuloy. Yung Yusong. Sorry. Slain an enemy. Sige, patay ito. Uy, lag. Patay ito. Isa pa. Nice one. Kaya natin yan. Pag tayo dyan. Mag-resist na. Patay. Oho. Nakuha nila yung turtle sa teamfight na yun pero 4-2 yung naging trade. At dahil nga pagtapos ng teamfight kukuha na ng mga buff yung mga jungler kaya dapat magbigay tayo ng vision doon. At once nakapaglagay tayo ng vision, pwede na tayong gumang ulit. Patay. Slain. Makikita nyo dito dahil nga nag-iwan tayo ng trap malapit sa blue buff nila kaya alam natin kung nasan yung mga kalaban. Isa sa mga magiging problema nyo kapag ginawa nyo yung Selena tapos no tank lineup is yung mana niya. Kaya ito yung item build na gagawin ko. Kahit tayo yung naka-roam, hindi natin kailangan mag-tank build. Dahil nga nagagawa naman natin halos lahat ng kayang gawin ng tank maliban lang sa pagsalon ng mga damage. Kaya ang magiging advantage naman natin, kaya rin natin mag-deal ng damage. Isa pang problema ng mga tank kapag gumang sila, kadalasan kulang sa damage. Pero makikita nyo dito kung gaano kalaki yung advantage kapag kayang pumatay ng mga naka-roam. Ano yung Yusong? Ay, Sipa yung uy, nasipa yung Lance. Patay pa siya. Bak na dyan, Lexis. Kapul. Ayun, napana naman pala eh. Uy, Patay na yan. hindi ako nakapag-basic attack. Point. Hindi lang kay Selena pwede gawin yung lineup na to. Pwede rin to kay Natalia na dahil nga naka-inb kapag nagro-rotate, ibig sabihin mabibigyan kayo ng vision. Maliban kay Natalia, isa pang pwede nyong gawin is yung Benedetta roam. Pero sa level 1 pa lang, pwede na agad kayo maging aggressive kapag yun yung ginamit yung roam. Susubukan ko rin gumawa ng roam gameplay para sa mga hero na yon. Yung Khalid ah. Ay, yung ano, yung Khalid tuloy. Yusong. Yusong. Tapi pala yung Khalid. Isa pa. Tara, isa pa. Ito sa YouTube. Uy, ako sa sipa na ito. Assist ka? Walang assist. Uy, boy pa. Kapul. Ay, hindi ko na-assist. Wala, master, wala po ako SS. Sorry. Flame shot ako. Walang malaman sa pagpwes. Ayun ko makuha natin. Nice one. Tayo na yung sa inyo. Asim ka ah. Slain. Sa pool. Joke lang. Uy. Yung master ah, may SS ako. Pool ulit. Wala ko. Ay, wala. Again, tank yan eh. Okay, pressure Maano lang ako natin dyan. sila. Wala. Sa pool. Nag-farming Hellcat ah. Okay, dito. Tama. Nag-assist na. Ay, nagpinagod. Nag-assist na yung Nagod. dragon. Hindi niya makuha yung trap. Mag-SS ako pagka ano niya. Hindi niya makuha yung trap ko. Basag taas na lang. Wala nangyayari. Sige, basag. Orgera lang. Kabulan lang tayo. Babae. Kapagod lang eh. Na-stress ako. Uy, binacho ka ng payong. Magkaka-turtle dito sa bot lane. Lame shot ako. Wala nang buhay pala yung Yusong ah. Turtle resurrection soon. Team Galaxy, papunta ako dyan. Uy, dayo. Ay, gano'n na pala siya. Takpul ulit. Master! Ay, back! Ang lalim. Nice, tawa niya na yung turtle. Ito pa oh. O, dito master ah. Wala ko Eh, ano pa oh. Tumalon siya. Walang tinalo na. Medyo pa. Ay!
Paul. Ay, hindi pala, joke lang. Rogera. Excited si Master. Hindi. Yung Kagura kanina pa ilag ng ilag eh. Tap lang ako ulit. Teka, dito. Dito. Kaya, nandun siya. Ay, dali. Ako-target. Ako-target. Patay ako, na-execute. Uy, dami niyang girl. Out ka na. Carry ba? Yung ano, carry naman pala. Kurt. Execute. Silent ako. Ito pa. Eh, Back. Dun lang. Kailangan natin ng endurance pala. out. Mag-endurance ka na? Paduran pala. Oo, malapit na. 5 out tayo. Pumasok. Ay, sorry. Saan ka? Mamamatay na yung paduran. Naman ako. Flame shot ah. Dito. Farm ka lang, Lexis. No! Tinabaan pala. Ito pala siya. Tap tayo, tara. Mapush ako dito, Master, ah. Ay, Nice nilasip ko. one. Naku po. Hindi na naman siya. Tama ko yung Hellcurt. Ako dami. Tara. Sige, magkano ako dito? Segway ako. Ay, siya pa. Kasi yung ayun, parang sa likod. Kapag-ulti. Ay, helper. Patay. Yung Hellcurt. Sige, Master, huwag niyo parikulin. Sige. Parangin ko na to hanggang third tower. Kung kaya. Yan na, Hellcat. Pack na pack. Pababa na Hellcurt. Yeah, wait. Uy, duman ako sa tower. Natapang ko naman. Push mid. Nalito na yung buo. Ako. Kailangan mag-damage eh. Kasi may support naman tayo na magdudurance. So magda-damage na lang ako. May durance na ako. Nice one. Tignan natin to. Hindi dumaan dito. Sa pool. Ah, joke Di siya lang. nag-second. Nag-second. Uy, muntik na ako dun. Out lang ako. Back na lang muna, magkukuha pa ng red sa kablo yung lance. Mhm. Sige. Gugulin lang naman natin. Pwede tayo maging aggressive kasi may lance tayo eh. Hindi katulad kanina eh. Play safe. Oh, sa pool. Boom, patay. Nice one. Grabe naman yun. Ito pa, sa pool. Commander yan. Patay. Yan na, wala na marap yan ha. Yung dragon. Yung dragon. Sige, pag-push ko dito. Pool ulit. Push ko na to. Uy, bumalik. Nakapunta. Bumalik ka pa, girl. Boom. Isa pa. Hindi ko pa na ano Ayun, sa ayaw. end na. Yun, end na to. Nice one. Pasok na, nice one. Yun na, nice game. Nice one. Sana may natutunan ka sa guide na to at kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba, susubukan gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.